Sa lungsod ng Baguio, mahigpit na binabantayan ang mga lugar na may banta ng pagguho ng lupa, pati yung mga madalas bahain. Nakatutok si Claire Lacanilao ng GMA Regional TV Balitang Amyanan. Claire? Mel, pagbusog-bugsong ulan, yan ang nararanasan dito sa Baguio City. Kaya simula ngayong araw, isinailalim na sa red alert status ang lahat ng ahensya ng gobyerno bilang paghahanda sa banta ng Bagyong Henry. Nakahanda ang lokal na pamahalaan ng Baguio City sa anumang banta ng Bagyong Henry sa lungsod. Simula ngayong araw hanggang September 5, nasa ilalim ng red alert status ang lahat ng ahensya ng gobyerno na magiging quick response team. Kung kinakailangang magpatupad ng preemptive evacuation, nakahanda na rin daw ang mga member agencies ng City Disaster Risk Reduction and Management Council. Maigpit ang kanilang monitoring sa mga flood-prone at landslide-prone areas sa lungsod. Isa po doon ang disaster resiliency. So napaka-proactive po natin dito sa siyudad ng Baguio. Lahat po ng mga concerned agencies are mandated to be on their toes, palaging naka-standby. Kanselado ang klase sa lahat ng antas sa Baguio dahil sa banta ng bagyo. As of now, makulimling ang panahon dito sa atin sa Baguio City at ang rainfall natin ay intermittent. Mel, ayon sa Baguio City LGU, mananatiling bukas sa mga motorista ang Marcos Highway maging ang Naguilian Road, kabilang na dyan ang ilang daanan dito sa Baguio City. Patuloy naman ang monitoring ng City Disaster Risk Reduction and Management Council sa anumang banta ng landslide at soil erosion dito sa lungsod ng Baguio. Mel. Maraming salamat sa iyo, Claire Lacanilao ng GMA Regional TV Balitang Amyanan. Good news mga kapuso! Maaari niyong mapanood ang 24 oras at iba pa naming mga newscast sa aming YouTube channel. I-click lang ang subscribe button na lalabas sa screen. Sa mga kapuso abroad, maaari niyo kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.